Ayan, sasahog na natin ito guys. Ayan. Para mas magitang alamin natin si Indiano ng ginataan na langka. Kulang pa ata yung sili. Lagyan natin. Medyo durug-durug konti. May natawag dyan ng baboy. Dalom sa aming mga Ilocano. Para mas malasa, may hipon, may karne ng baboy, sa kadalom ng baboy.